Yo, what's up mga kaibigan? Nali na tayo magkwentuhan. Kanina nga ay muntik nang maputol ang double-digit scoring record de LeBron James matapos na magkalat sa game laban sa Phoenix Suns. Madalas nga makatanggap si LeBron ng puri sa atin, ngunit hindi natin maitatanggi na probably ito ang worst game niya sa NBA since na magtala siya ng 8 points sa NBA Finals noon laban sa Dallas Mavericks. Gumawa lamang si LeBron sa game na ito ng 11 points, 5 rebounds, 8 assists, 2 turnovers, and 3 of 14 shooting sa field, 3 of 6 sa free throws at negative 17 sa plus minus. Decent stats nga yan para sa ibang, ngunit kung sa LeBron ang pag-uusapan ay napakaalat nga niyan mga kaibigan na game. Tila ba half speed nga kanina sa LeBron? Ayon nga sa iba ay mukhang wala ito sa kanyang sarili at ibang iba nga daw ang galaw nito. Habang may iba din naman na nagsasabi na nagpaparamdam na umano si Father Time sa kanya. Ganun ba man, isang bagay nga na nakakapanibago ay dikit pa din ang game na ito. Kung noon nga magkaroon ng ganitong kaalat na performance sa LeBron ay most likely isang 1 o higit pa ang tambak sa Lakers ng kabilang team. So despite the loss ay may positive pa din nga na nakuha ang Lakers sa game na ito. But so far, bukod nga sa 30-point triple-double game ni LeBron, ngayong season ay kapansin-pansin ang pagbagsak ng kanyang mga stats. Subalit umaangat naman ang mga stats ng kanyang mga kakampi. Sa post-game interview ay binanggit ni LeBron na masama ang pakiramdam niya simula pa noong Biyernes at maririnig mo nga daw ito sa kanyang boses. Ayon sa iba ay excuse ito, habang iba naman ay talagang naniniwala nga. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Golden State Warriors. Lumabas na ang resulta ng MRI sa left ankle ni Stephen Curry at hindi naman naging malubha ang injury na ito. Inaasahan na out siya sa susunod na dalawang laro ng Warriors kung saan pareho ito laban sa New Orleans Pelicans. Muli siyang titingnan ng medical staff ng Warriors sa Friday. Sabado yan mga kaibigan sa Pilipinas bago sila sumabak sa 5-game road trip kung saan unang game nila ay laban sa Houston Rockets. So most likely ay 2 games na out ng 2-time MVP. Kung titingnan natin na naging injury niya ay pwede natin masabi na mukhang hindi naman ito ganun kalubha at kayang-kayang ipagpag lamang. Ganun pa man ay kailangan nga natin i-consider dito ang injury history ni Curry sa kanyang ankle all throughout sa 16 years niya sa NBA. Mabuti na lang nga at nakasuot din siya mga kaibigan ng ankle brace at na-lessen ito ang damage. Ganun pa man, another bad news para sa Warriors. Out din nga ng at least next 2 games sila si DeAnthony Melton dahil sa lower back injury. Iniingatan nga siya ng Warriors dahil last season ay napatagal ang kanyang pahinga dahil sa same injury. At questionable naman next game si Andrew Wiggins dahil sa lower back strain. Ibig sabihin ay hindi ba siya sigurado kung maglalaro sa game na ito. Dito nga masusubukan ang lalim ng lineup ng Warriors. Ayon kay Steve Kerr ay ito nga daw ang pinakamalalim na lineup na na-handle niya sa NBA at pinoproblema niya kung paano ito lahat mabibigyan ng minuto. Well, binawasan nga siya ng at least 2 players or 3 players kung hindi din maglalaro si Wiggins. Tinutulungan na nga si Steve Kerr sa kanyang problema. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?